رحمة للعالمين من كمثل محمد بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه الى يوم الدين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اندito naman po tayo mga taga supaya sa ating pagbibigay ng kaalaman ng patungkol sa ating relihiyong Islam Kami po ay humihiling sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kung anuman ng ang ating may bigay na kaalaman dito o masasabi na kaalaman patungkol sa Islam ay mapapabilang sa mga ating ginagawa na may dadagdag sa timbang ng ating mga kabutihan ginagawa na siyang matatanggap natin sa araw ng paghukom. Kapapansin-pansin mga taga-subaybay sa mga panahon na ito at makikita sa buong mundo, kahit saan ka man pupunta ng sulok ng mundo, kung mayroon pa ditong mga komunidad na Muslim, mapapansin na ang mga Muslim ngayon ay makikita na dumarating sa kanila ang isang pagsubok na ang pagsubok na ito ay naging dahilan upang sila ay napapunta doon sa pinakamababang kalagayan. isa nang makikita natin na parang natawag nating pangingyari ngayon o di kaya ang tinatawag na current issue ay itong ginagawa o di kaya ay pambabastos, pang pangungutya, panunuya sa ating sogo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung susuriin natin mabuting ating mga sarili kung ba't nangyari ito. naging ako man, o ikaw, o siya, makikita natin na ang dahilan nito ay ang pagiging o di kaya nangyari sa atin na napakalayo sa batas ng Allah, ito ang Quran, at ang sunan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kung babalikan natin surin ito muli, ito hindi nakapagtataka. نسعى نصحابنا إتوني محمد صلى الله عليه وسلم أت نجين تطؤو أن كنين شنابي ساعتين ننصبهن يا سحديث ني ثوبان رضي الله عنه كنين شنابي يوشك الأمم أن تدا عليكم كما تدا الأكلة إلى قصعتها فقال قائل ومن كلة نحن يومئذ قال بل أنتم كثير ولكنكم غثاء kaguzaa isail wa الله min suduri adawikum almahabata minkum wa ya rasulullah wa mal wahan dunya wa karahiyatul maut naisalhsani ang kahulugan nito na sinasabi natin naging makatotohanan ang propesya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa atin, sinabi niya, darating ang panahon na ang gagawin ng mga ibang umam, mga komunidad na ito'y walang pananampalataya, darating na parang aagawin kayo o di kayo kukunin sa inyo ang inyong mga pagmamayari. Tulad ng pag-aagaw o di kaya pagkukuha ng mga kumakain na bawat isa ay kumukuha doon sa nilalagyan ng kanyang pagkain. Ganun ang parang sinabi ni Propeta Muhammad SAW na uh, mangyari sa atin. Isang nagsabi, sabi niya, dahil ba doon sa tayo'y ko kokonti lamang ang mga mananampalataya, ang mga muslim? Sabi ng Prophet Muhammad SAW, hindi. baggos kayo ay napakarami. Subalit kayo ay bula alam niyo yung bula, yung bula ng sabon o di kaya bula na makikita sa tubig na marami nga pero pag kahit hangin lang, ihip ng hangin lang, wala na dahil walang lakas. So sabi niya, kayo'y parang bula na nasa agos. At papawain ng Allah subhanahu wa ta'ala ang takot ng inyong mga kalaban mula sa kanilang puso at ibabato sa inyong mga puso, ilalagay sa ating mga puso ng mga Muslim ang tinatawag na wahan. Ang katagang wahan ay ibig sabihin kahinaan. Pero may nagtanong, sabi niya, Ya Rasulullah, wa malwahan, ano bang tinatawag na wahan? Sabi ng Prophet Muhammad SAW, Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Ang sobrang paggagusto sa makamundong bagay na ito. Yun ang wahan. Ang sobrang paggagusto sa bagay na makamundo, at ang hindi pagtanggap o di kaya pagsang-ayaw sa tinatawag na kamatayan. Yun ang dahilan. Kaya makikita natin kung paano dumating ang umma Islamiya, itong sambayan ng Muslim, sa sa amang kaning inabot ngayon na masyadong mababa na. Isa pang hadith na nagmula kay Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, قال سمعت Rasulullah الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا تبايعتم وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذللا لا ينزئه حتى ترجعوا إلى دينكم أخرجه أبو داود والحديث صحيح سنابن عبد الله بن عمر نوائي كالوك دنسيا نن الله سبحانه وتعالى ناري نقو ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam kaniyang sinabi kapag kayo ay nakipagbentahan na o di kaya gumagawa na ng uring tinatawag na bayulina. Itong bayulina ay isang uri ng pagbebenta o di kaya pagpapautang ng paninda pagkaraan ay bibilhin mo sa kanya ng cash. Pero ito'y murang halaga. Ang pagbebenta o di kaya pagpapautang ng paninda kahit anong bagay pagkaraan bibilhin mo mula sa pinautangan mo ng cash sa murang halaga lamang. O di kaya mura doon sa unang pinagkasunduan niyo na pagpapautang. Ito ang bayul ina. Sabi na ida tabay atum bil wa akhadtum adnab al bakar wa raditum bil zar wa taraktum al jihad. Kapag kayo nagbintahan, o di kaya uh, gumagawa na ng pagpapautang ng ayon dito sa nabanggit natin at panghawakan nyo na ang buntot ng baka, ito ibig sabihin ang uh, pag-araro uh, o di kaya ang pagsasaka. At nagustuhan nyo na ang tinatawag na pananim sa lupa at iniiwanan nyo na ang tinatawag na jihad, ang pakipaglaban sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang mangyari sa inyo? sallallahu alaykum dullan. La yanji'uhu hatta tarju'u ila dinikum. Ilalagyan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ang kalagayan na kayo ay mapupunta doon sa mababang katayuan. Dullan. At hindi niya ito papawiin mula sa inyo, maliban lamang kung kayo ay babalik sa inyong relihiyon. Ang dalawang hadith na ito, kung isusukat natin sa panahon natin ngayon, ay tamang-tama. O di kaya kita Subalit ganun pa man, ay hindi ibig sabihin na tayo ay tatahimik na lang tayo dito ay kahit na uh, ganito ang nangyari sa atin at ganito na ang nangyari sa umma islamiya ay magbibigay pa rin ng mga kaalaman patungkol sa Islam. At bawat isa, kinakailangan gagawa siya ng mga bagay na ito'y makikita niya na pagtatanggol sa kanyang relihiyon at pagtatanggol sa ating sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laban sa mga ginagawa ng mga walang pananampalataya at mga uh, kaaway ng Islam upang sa ganun, magkakaroon sila ng kaalaman. Tungo sa ating propeta si Muhammad sallallahu wasallam sa pamamagitan ng lahat ng bagay sa ating makakaya. Ang mga manulat, dapat sumulat siya upang ipakilala ang ating sogo. Ang sino mang may kaalaman na magsalita, ay gagawin niya Ang sino mang may lakas na talagang ipahayag ang patungkol sa sugong ito, kanyang gagawin. Lahat, bawat isa ay obligado sa kanya na gagawa ng paraan, gagawa ng, ng pagtatanggol ayon sa kanyang kakayahan upang sa ganun makilala at may pagtanggol ang ating sugo na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga akusa o di kaya sa panginsulto o di kaya sa panunuya ng mga kaaway ng Islam upang sa ganon makilala kung sino ang propetang ito. Kung mga ilan sa mga Muslim ay hindi nga kilala itong si propeta Muhammad sallallahu wasallam maliban lamang sa pangalan, ano pa kaya ang mga walang pananampalataya, lalong hindi nila makikilala. Kaya kinakailangan mga taga bye-bye na maipakilala natin sa media, sa mga tao kung sino ang propetang ito, kung ano ang kaniyang uh, ugali, ano ang kaniyang pamamaraan, sino siya. At kami dito ay eto nga, kahit na uh, ganito ang nangyari sa ating umma, kung titingnan mo mapapaiyak ka, pero ganoon pa man ay magbibigay kami ng kaalaman ng patungkol sa ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang sa ganun darating ang pagkakataon na kung tayo tatanungin sa araw ng paghukom, ang propeta mo ay binastos, ang propeta mo ay ininsulto, ang propeta mo ay tinutuya, ang Propeta Muhammad ay ano-ano uh, mang ginagawa na akusasyon laban sa kanya. Ano bang ginawa mo? Ano bang ginawa mo? Nang sa ganon, meron tayong maisagot sa katanungan ito. Meron tayong maisagot sa katanungan ito at dapat malaman na ito'y isa sa usul, asal, ibig sabihin pundasyon, na kinakailangan malaman ng tao dahil isa ito sa itatanong sa ating libingan pagkaraang tayo may libing sa ating mga uh, libingan. Isa ito sa itatanong ng Allah subhanahu wa ta'ala o di kaya isa itatanong ng dalawang anghel na ano bang masasabi mo patungkol sa lalaking yaon, ang Propeta Muhammad sallallahu wasallam. Kaya dahil dito kami ay magbibigay ng kaalaman sa ating propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, upang sa ganun magkakaroon kayo ng kaalaman. Uh, Muhammadun Rasulullah ang kahulugan nito o di kaya ang katagang ashadu anna Muhammad ng Rasulullah ang ipinapahiwatig ng shahadang ito at obligado bang malaman natin ang ating sugo na si Propeta Muhammad sallallahu sallam at pagbibigay ng kahit na maikling lang buhay lamang niya ang kanyang mga ugali at mga iba pang mga paksa na kinakailangan matalakay upang sa ganoon magkaroon tayo ng kaalaman sa ating sugo na si Propeta Muhammad sallallahu sallam sa ating pagbibigay ng kaalaman dito dito ko po tataposin. Hanggang sa susunod na episode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dito pa rin po tayo mga taga-subaybay sa ating pagbibigay ng kaalaman ng patungkol sa ating relihiyong Islam at napili po natin ang paksang patungkol sa ating Pupeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binanggit natin ang dahilan kanina sa unang episode, ang dahilan ng kung bakit umabot sa ganitong katayuan ngayon, kalagayan ngayon ang Umma Islamia, ang sambayan ng Muslim. At binanggit natin ang dahilan nito ay ang ating pagiging malayo, ating kalayuan mula sa batas ng Allah, ang Quran at ang sunan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi nga natin na sa mga panahon na ito, isa sa ginawa ng mga kalaban o di kaya mga kaaway ng Islam ay ang panginsulto sa ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ginagawa nilang ito ay hindi nakapagtataka dahil nangyari din noong unang panahon. Pero sa panahon na yaon, o di kaya kahit hanggang matunong man ang mundo, hindi ito nakapagtataka o di kaya hindi ito masyadong malaking problema sa Allah dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nangako siya na ililigtas ang kaniyang sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at taalagaan mula sa mga ganitong kalagayan. Ang panunuya sa kanya, ang panginsulto sa kanya, ang pambabastos sa kanya o ano pa mang ginagawa ng mga lahat ng mga kaaway ng Islam na ayaw tumanggap sa relihiyong ito. Makikita ito sa napakaraming katibayan kung paano ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagtatanggol, inaalagaan ang ating sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Narito ang katibayan. Unang talata ay mababasa na nagsasabing, Wa idyam kurubikal nadina kafaru liyuthbituka aw yaktuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. At alalahanin ng ang mga di mananampalataya ay nagbalak, nagbalak laban sa iyo na ikaw ay ikulong. O patayin, o itaboy mula sa iyong tahanan sa Makkah noong unang panahon. Sila ay nagbalak ng masama at ang Allah ay nagbalak na rin. Ngunit ang Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamagaling sa mga lahat ng nagbabalak. So dahil dito, makikita ang unang katibayan na ito na nangyari na noong panahong ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay buhay pa ay ininsulto na o di kaya tinuyan na hanggang sa pinlano pang patayin at itaboy mula sa kanyang tahanan sa Makkah. Pero ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagligtas sa kanya at kumukup sa kanya hanggang sa uh, dumating ang panahon ang pag-utos na siya'y lilikas mula Makkah patungong Madina at yun ang, ang nangyari at yun ang tinatawag na hijra. Pangalawang talata ay mababasa na nagsasabing wa iya ladina kafaru Layuzlukunka biabsarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu la majnun huwa illa dhikrun lil alamin ma baka sa iyong kinatatayuan sa iyong kinaroroonan o Muhammad nang mga walang pananampalataya Ito'y ibig sabihin nito ay nung unang panahon kahit sa panahon natin ngayon may mga taong napakalakas ng kanilang mata kahit na titingin lang sa tao nang may pagnanasang masama, may balak na masama sa kanyang puso, tatamaan ng sakit yung tao. Yun ay sa kadar ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang tinatawag na al-ain. Dahil sa lakas ng tindi ng kanyang pagkamuhi sa iyo, kahit sa paningin lamang, ay matutumba ka na. O di kaya magkakaroon ka na ng karamdaman. So sabi dito, at halos maitumba ka na sa iyong kinaroroonan, sa iyong kinatatayuan. O Muhammad, ng mga walang pananampalataya dahil sa kanilang matinding pagtingin sa iyo bilang puot at galit noong narinig nila ang Quran. Noong marinig nila ang Quran na ito. Na kanilang sinasabi, katunayan, ikaw ay nasisira ng bait. Yun ang sinasabi kay Propeto Muhammad sallallahu wasallam. Ikaw ay nasisiraan ng bait. Subalit, so, ang Quran ay walang iba, walang pag kundi ito ay pagpapayo paala-ala mula sa mga tao at mga jin. Mga ano pa mang nilikha. Yun ang katunayan dito. So makikita dito, noong unang panahon na, ay halos maitumba na nila si Peter Muhammad SAW dahil sa sama ng kanilang paningin sa kanya. ng may dalang sobrang pagkapuot at pagkamuhi. Pangatlong talata na mababasa kung paano ang Allah SWT ay umaalaga, umaaruga nagtatanggol sa ating sugo, sinasabi niya na fasda bima tu'mar wa arid anil musyrikin inna kafaynakal mustahzi'in. Sinabi niya dito na kung kaya isagawa mo ng lantaran ang pagpapalaganap ng katotohanan na ipinagkutos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo. At hayaan mo, pabayaan mo na ang mga musyrikin, ang mga sumasamba ng mga Diyos-Diyos Mga sumasamba ng Diyos-Diyos yan, ito ang point, kami katiyakan ay sapat ng mga ngalaga sa iyo. Inna ka Kami ay sapat ng mga ngalaga sa iyo mula sa mga taong nang insulto sa iyo, nanunuya sa iyo at nangungutya sa iyo. So ito ang pangatlong talata na makikita kung paano Allah subhanahu wa ta'ala ay nagtatanggol o di kaya ay uh, uh, umaalaga sa ating sugu na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa mga kaaway ng Islam na siyang nangungutya sa kanya. Pag-apat na talata, ang pagkasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Ya ayuhal rasulo, balig ma'un zila ilayk. Wa illam taf'al, famabalag ta risalata, wallahu ya'asimu kami ng nas. O ikaw sugo, Muhammad sallallahu sallam, iparating mo ang kapahayagan mula sa iyong Panginoon, mula sa iyong tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. At kung hindi mo gagawin, kung gayon, hindi mo na iparating ang mensahe niya atang Allah ang mga ngalaga at ililigtas at liligtas sa mula sa mga tao. Wallahu ya'simuka minan nas. At ang Allah ang mga ngalaga at liligtas sa mula sa mga tao. Ito ang pang-apat na talata. Panglimang talata ay ang pagsasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran pa rin na nagsasabing ang sabihin niya inna atina kal kawthar fasalli rabbika In Inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka huwal abtar. Ang kahulugan nito, katiyakan ang para sa kanya na nagalit sa iyo at nagkaroon ng puot sa daladala mong gabay ang Quran at liwanag ay ipagkakait ang anumang kasaganaan at kabutihan dito sa mundo at sa kabilang buhay. Yun ang sinabi ng Allah sa taong galit sa ating sugo at nagkaroon ng puot sa ating sugo na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna shani'aka huwa al-abtar. Ang tao ang tao na yon ay para sa kanya na galit sa iyo at nagkaroon ng puot na daladala. Nagkaroon ng puot sa daladala mong gabay at liwanag ay ipagkakait ang anumang kasaganaan o di kaya kabutihan dito sa mundo at sa kabilang buhay. Ito ang makikitang mga talata kung paano Allah subhanahu wa ta'ala ay uh, Nagdatanggol at uh, umaaruga at uh, uh, naging katulong ng Allah subhanahu wa ta'ala laban sa mga taong nangungutya, nang insulto, nanunuya sa kanya nung siya ibuhay pa. Sa mga salaysay naman na nabanggit sa hadith o di kaya sa mga siyar, kung paano makikita ang Allah subhanahu wa ta'ala ay uh, inaalagaan mabuti at ipinagtatanggol ang ating sugo na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isang salaysay subalit so ito ay medyo may kahabaan pero gagawin natin na kahit uh, may ikli lamang, na naisalaysay ni Ibn Saad sa kanyang aklat na At-Tabakatul Kubra. Dito makikita kung paano ang Allah Subhanahu wa Taala ay inaalagaan ang kanyang sugo na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, isang araw lumabas ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa araw ng Sabado. At siya ay nagdasal sa Masjid Kuba, doon ito sa Madina. Makikita ito doon sa Madina, isang masjid na tinatawag na Kuba. Kasama niya ang mga, isa sa, ilan sa kanyang mga sahaba na nagbumula sa Muhajirin, mga taga-Makka, at mga Ansar, mga na nasa Madina. Pagkaraan, pumunta siya sa isang, isang angkan ng mga Hudyo na kilala sa angkan ng Banu Nadir, Banunodir. Kaya kinausap sila upang tulungan siya na magbigay ng tinatawag na diya. Yung bang ang tao kapag nakapatay ng hindi sinasadya, so babayaran yun. Yun ang tinatawag doon sa tinatawag na diya. Na tutulungan siya na magbigay ng diya sa mga taong napatay ng isang sahaba na kilala sa si Amr bin Umayyah al-Damri. Napatay niya. Ano ang sinagot sa kanina ng mga hudyo? Sabi nila, Oo, tutulungan ka namin, Abul Qasim. Abul Qasim ang ang palayaw ng ating sogo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi nila, "O Abul Qasim, tutulungan ka namin." Kaya sila ay nakipag-usap ng sila lamang, ang mga Hudyo, habang ang Propeta Muhammad ay naghihintay kasama ng kanyang mga sahaba. Anong kanilang sinas sinasabi itong mga Hudyo? Isa sa kanila na nagngangalang si Amr bin Jihas bin Kaab ibn Basil an Nadri Uh, sabi niya, aakyat tayo doon sa uh, bahay kung saan ando doon ang profeta Muhammad at babagsakan natin siya ng malaking bato. Nang sa ganun, pag mawala, pag namatay, tapos. Tapos ng ating uh, kalaban na itong umaangkin, na alam din nila na sugo. Sabi ng isa sa kanila na si Salam ibn Mishkam huwag niyong gagawin. Dahil uh, kapag ginawa nyo, ay malalaman ito. Malalaman ito. At uh, ito'y isa sa tinatawag na uh, pagsisira ng kasunduan. Dahil meron silang kasunduan. Na ang ng Allah, ang mga Muslim, hindi sila magkipaglaban sa kanila. At ganun din sila, hindi sila magkipaglaban sa mga Muslim. Kaya sabi nila, huwag niyong gawin dahil ito'y isang kasiraan sa ating kasunduan. At malalaman niya. Pero, hindi sila narinig. Hindi sila nakinig sa sinabi ng isa sa kanila na si uh, Salam Ibn Mishkam. At yun na nga. Yun ang kanilang pinlano. Umakyat doon sa bahay na kung saan ando doon ng sugo ng Allah ang Propeta Muhammad at gusto nilang bagsakan ng bato. Pero anong nangyari? Dumating si Anghel Gabriel alayhis salam at sinabi kay Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sa oras din na yaon, umalis siya mula doon sa kanyang kinatatayon hanggang sa amang ilang sahaba ay hindi napansin. Hindi napansin na bigla lang siyang umalis. Umalis siya. Pero hindi siya ng kanilang mga sahaba hanggang sa kanilang sinabi, O sugo ng Allah, tumayo ka, bigla ka lang umalis, hindi namin nalaman. Ano bang nangyari? Sabi niya, nagplano sa akin ang mga hudyo na ganito-ganito. Babagsakan daw ako ng bato, malaking bato mula sa ating uh, kinatatayuan. Kaya sinabi sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya yun ang ginawa ko. So pagkaraan nito, ipinadala ng Propeto Muhammad wasallam si Muhammad bin Maslama upang sa ganon ay sirain nga ang kanilang tipan, ang kanilang kasunduan na hindi sila makipaglaban sa kanila at hindi makipaglaban ang mga Hudyo sa kanila. So nasira ang kanilang kasunduan doon. Masyadong mahabang kwento pero yun na nga. Dahil sa pag-alaga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, ay ipinalam sa kanya na may mga plano ang mga Hudyo, ang mga Banu Nadir, na siya ibabagsakan ng bato, kaya nailigtas siya. Kaya yun ang nangyari. Pangalawang salaysay na nangyari sa kanya ay ng isang babaeng Hudyo, Hudyo rin, sa panahon ng uh, ang Khaybar, ay nagbigay sa Propeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng kinatay na tupa at nilagyan ito ng lason. Kaya ang nangyari sa kanya, ang sugo ng Allah, sabi niya, ipunin niyo sa akin dito ang lahat ng mga hudyo dahil meron akong itatanong sa kanila. Isa sa kanyang itinanong, sabi niya, kayo ba ay naglagay ng lason dito sa kinakain namin na tupang inyong kinatay na binigay sa amin? Sabi nila, oo. Sabi niya, bakit, bakit niyo ginagawa ito? Sabi ng mga hudyo, upang malaman namin na kung ikaw ay sinungalin, patay ka na. At kami, uh, yung bang makakapaghinga na sa iyong kasinungalingan. Kung ikaw ay sinungalin. At kung ikaw naman ay totoong propeta, so go, walang mangyari sa iyo. So walang nangyari. Walang nangyari sa kanya dahil tunay nga na siya ay propeta. Sa isa pang salesay, ang naglagay ng lason na ito ay isang Yahudiya na ang kanyang pangalan is Zainab bintil Harith bin Salam. Ang kanyang sinabi, gusto kong malaman kung ikaw ay propeta, so ay ipaalam sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung hindi naman, kung ikaw ay sinungalin, tapos ka na. So dahil sa pagdatangon nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay walang nangyari sa kanya at uh, iniligdas iniligtas mula sa kapahamakan. Pangatlong hadith na nangyari o di kaya salaysay, ang ginawa ni Labid bin al-Asam na Yahudyo na kumulam kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hadith na ito nasa kay Imam Bukhari pero wala rin nangyari sa kanya. Wala rin nangyari sa kanya. Kaya makikita dito sa ilang mga katibayan dito kung paano Allah subhanahu nagtatanggol o de kaya lumiligtas kaya sa ating sugo na si Propeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya wala akong masabi sa mga taong gumagawa ng anumang panunuya o di kaya anumang bagay na siyang nakakasakit sa ating sugo dahil ligtas na siya. Ang sasabihin ko lamang sa kanila ay ang kasabihan ng isang uh, poet na sabi niya, kanati sa yawman liuhinuha, falam yudirha wa uhara sa hulwalo. Para kayong sumusungay ng isang malaking bato So walang mangyayari, maaw kayo sa inyong sungay. Dahil walang mangyayari sa kanya, kayo ang masasaktang lamang. Dito ko tatapusin ang ating uh, episode na ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.